konbanwa minasan kami nga pala mga OFW dito sa Japan at ang dami na naman namin ginawa ngayong rest day namin kaya tara samahan nyo kami. Unang araw nga ng aming rest day galing nga kami nitong panggabi. Maaga nga kaming nagayak neto kasi ang dami naman namin aasikasuhin ngayon. Meron na naman nga ako appointment nito ngayon kay Doc Sensei. Bago nga kami dumiretso kay Doc Sensei ay eh magkukwenta nga muna ako ng napagbilhan namin sa mini donuts na dala ko nung night shift. Hindi ko na nga nagawang kwentahin yung aming napagbilhan at nung last day nga ay talaga nga namang antok na antok ako sa trabaho. Madami-dami nga yung ginawa namin nung last day kaya naman plakda kagad ako pagkarating ko dito sa bahay. Mag-grocery na nga rin kami ngayon ni Ate Virgie kaya magkukwenta nga muna kami kung magkano yung aming napagbentahan at ito na nga rin yung aming dadalahin. Wala rin nga kami sariling cash kaya naman kapag may mga napapagbentahan kami at may pasobra ay doon na nga muna kami kumukuha pero binabalik naman namin yon On the way na nga pala kami nito kay Doc Sensey at napansin namin ay nagsisimula na mag ng palay. Simula na nga ng malamig na panahon dito sa Japan, kaya naman kami ay lagi nang nakajaket. Dumiretso na nga kagad ako dito sa clinic ni Doc Sensei at kumuha na nga tayo nitong chinelas. Tapos itatago mo nga ng maayos yung sapatos mo na panlabas. Umaambun-ambun nga ngayon kaya mabilis rin nga kami nagbike at nakarating ako dito sa dental clinic. 2.30 nga ng hapon ang schedule ko dito kay Doc Sensei pero maaga ako ng 10 minutes kaya naman nakasarado pa sila, lunch break pa at may nakasama ng akong isang lola pagdating ko dito. Kaya naman nanonood na lang kami nito sa TV. Hindi ko nga naiintindihan yung palabas at nakapure ni Honggo. Buti na lang ay may drawing ito. Kaya naman nakakahook din naman panoorin. Pantanggal inip din nga ito. May isang lola pa nga ulit na dumating at yan tatlo na nga kami dito. Pang naghihintay nga ay tinitingnan ko yung paraan ng pagupo nila. Napakadisiplinado talaga nila. Mapababae man o lalaki kapag nakasabay mo sila napakadisiplinado nilang upo. Walang mga nakabuka ka, walang mga nak Maslaw, syempre ikaw na nga lang yung mahihiya at syempre mag a ka rin, aayusin mo nga rin yung upo mo. Mga ilang minuto pa nga lang eh, tinawag na rin ako ni Doc Sensei, nauna nga sa akin yung dalawang lola. Nilagyan na nga rin ako nun sa leeg, tapos pinamumug na nga rin ako. Mabilis nga lang yung appointment ko ngayon kay Doc Sensei, kaya wala pang 30 minutes ay eh, tapos na ako, naiwanan ko na nga yung mga lola bali magsusukat nga lang at may counting instruction na binigay si Doc Sensei at pagkatapos nga nung nagkasundo na kami ayan, pinalabas na nga rin niya ako tapos diretsyo na nga rin ako magbabayad at dahil nga wala masyadong ginawa sa akin kundi pagsusukat lamang ay 300 yen lang nga yung binayad ko dito sa kabilang banda naman ay si ate nag-grocery na sa kinds kumuha na nga siya ng pang-refill sa aming body wash pinalala ko nga rin na kailangan namin bumili ng plastic para sa mga lata at pet bottles nakalimutan ko nga mag-check ng mga gamit na kaya ngayon pa lang kami bibili. Kumuha na nga ulit siya ng hand gloves gamit sa pagluluto namin. Naubusan na nga kami ng toothpick at wala na nga kaming magamit pag nagbe-bake ng cake kaya ito isang buong lagayan na kinuha niya. Kumuha na nga rin si ate ng hand soap. Isang linggo na nga ubos yung aming hand soap at ngayon pa lang kami nakabili. Pagtapos naman naming mamili ay diretsyo naman kami sa Anna Store. Sakto naman at nando si Ujisan. Swerte nga pagpunta namin ngayon sa Anna Store. May nakuha kami papaya. Tapos may nakuha kami ang palaya. Bumili na rin kami ng mga sibuyas, mga pipino at iba pa. Napakamura nga dito sa Anna Store. Kaya naman kahit malayo ay dinadayo namin ito. Puno na naman nga ang aking karga. Hanggang dito na lang muna. Diyan